Ayan, ibibigay ko kay Daniel kung gusto niya. Ito, display ko sa loob ng bahay. Parehas siyang snake plant. Ito, money plant. Pagkano humaba, putol lang. Pwedeng ilagay sa tubig. Ito, pagka naguga, pwede ulit ilagay sa lupa. Ayan. Ayan, assorted yan. Pagka lumaki yan, pwede na lipat sa lupa, sa malaking paso. Kaya putol lang. Putulin lang, lagay sa tubig. Ayan. Snake plant, money plant, aloe vera. Lumalaki lahat yan. Lipat nyo lang sa